Kung muna yung katarungan, unsaon na lang ng mga Buddhism, kaya naman ko na mapuy ila. Fake muna. Kung muna. Fake na. Kung muna yung barukanan. Ang ya sa Mateo, ang akong pangutan niya, ang Mateo 16:18, si Kristo na nga iglesia ngayong pagkatukuron, way labot ang katoliko niya na. Ingon pa niya, pagkatukuron ko ang akong iglesia. Ningon ba din nga, pagkatukuron na, nato ang atong iglesia? Wala, magtuntas grammar. Wala kay labot. Akong iglesia. O moingon siya din ha, pagkatukuron na to ang atong iglesia, apel mo. Hindi naman ninyo pagsabot tubag. Okay. Tubag. Mali nga naman, dili pwede nga ang founders iglesia daghan. Isa lang kabuok. Kaya ang originator of the society dili daghan, usa lang kabuok si Kristo ra. Nga naman kay si Kristo ang ulo, ang simbahan mao ang iyang lawas. Ephesians chapter 5 verse 23. So kanang St. Matthew chapter 16 verse 18, buti pasabot ang owner, ang tag-iya ni anang mong iglesia, usa ra kabuok dili daghan. Okay. Kung butanganin mo na atong iglesia, buti pasabot giklaim nimo ang imong kaugalingon na usa ka sa mga founders. Mali. Taas na. Katong ilaha dito. Paminosa. Atong iglesia ba tong ilaha? Di paminosa. No. Di paminosa. Ayaw. Wala man ta magdebate. Usa sa Paminosa, Mr. Bangoy. Mr. Bangoy, paminosa. Nahiusa ta sa espiritu. Paminosa. Paminaw ha. Gikorrekta ka. Nga naman, kay kanami atong iglesia, buti pasabot, tagang iglesia ang gitukod. Singular ganino. Waman mingon nga atong mga iglesia. Wapot sa mingon nga atong iglesia. No. Isa lang ka iglesia, isa ka book founder. Kung isa ka iglesia, isa ka book founder, the rest of the sects nga dili gikan kang Kristo o dili gitukod ni Ginoong Kristo, fake na. Sama sa imuhang gihimo karon, fake man na. Okay, so dili na ta magpa-blind karon. Ha? Pag-ingon din ha nga, pagkatukuron ko ang akong iglesia, wa siya labot. Kang Kristo ra na. Nga naman. Kay, muingon na po siya nga, si Kristo ra gyud isa. Unsay question? Ang founder. Unsay pangutana? Na lang ang Galacia nagaingon nga maghiusa ta diya kang Kristo o Espiritu. Sa ato ba, maghiusa kitang tanan. No, mali. Mali. Usa ka espiritu, isa ka pagtuo, isa ka Dios, isa ka Aman. Mali ka. Juan. Mali ka. Kanang gingon ni San Pablo nga may usa ka pagtuo sa Ginoo, refer na sa one church. Usa lamang kasimbahan. So buti pasabot pag di nimo na makita ang usa ka buk simbahan na aka sa sektang dili gikan Ginoo nga si Kristo, dili ka apil anang usa ka espiritu usa ka pagtuo. Kaya nagimo magag-imo ang kaugalingong espiritu, imo ang kaugalingong pagtuo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.